Ilang negosyante at mamimili sa Kalasyaw sinita dahil sa hindi pagsusuot ng face mask at face shield. May exclusive report si Claire Lacanilaw. Pinagsisita ng market division ng ilang negosyante at mamimili na hindi nagsusuot ng face mask at face shield sa pamilihang bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kahit araw-araw ang pag-iikot ng otoridad na nagpapaalala sa publiko na sumunod sa health and safety protocols, may mga ilan pa ring hindi tumatalima sa kautusan. May face mask at face shield man ng ilan, hindi naman maayos ang pagkakasuot. Sinasabihan po namin sir na mag-face shield, mag-face mask po para hindi dumami yung mga cases ng COVID. Marami pong pasaway din po. Baka nagtitinda din po, maraming pasaway dito. Nakalimutan lang. Nagsawa na. Kalimutan ko itaas nung kumain ako. Tiniyak ng otoridad ang mahigpit na pagbabantay lalo na tumataas ang kaso ng COVID-19. Lagi mag-wear ng face mask at saka social distancing. Kung pwede, mag-face shield sila kung maaari. Yun lang ang mga kanamin. Araw-araw, yan ang aming ginagawa sa kanila. Araw-araw po na iniikutan po namin yung palengke natin. Ngayon po kung nakita po ng mga tropa namin kami na umiikot yun sa palengke, agad po namin silang tinitikitan. Kasi para po ma-observe yung health protocols. May karampatang multa ang mga mahuhuling hindi nagsusuot ng face mask at face shield. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.